pagbalik karong adlaw sa Senate Blue Ribbon Committee hearing kabahin sa kontrobersyal nga flood control projects nahisgutan ug napangutana ang nahitabong pagbaha dinhi sa Subo atol sa pagkusupuso sa bagyong Tino niadtong Nobyembre 4. Niyang report ni Alan Domingo. Taliwa sa kontrobersya sa flood control project sa Senate Blue Ribbon Committee, nahisgutan ang mga flood control project sa Sugbo. Nakapangutana si Deputy Majority Leader Senador Risa Hontiveros sa Department of Public Works and Highways nga binilyon ka pesos nga gigahin alang sa flood control projects alang sa Sugbo nganong misangpot sa grabing pagbaha, pagkakalas sa gibahaan ug pagkaguba sa mga kabtangan. Given that scale of investment in the last 3 years, in the last decade, sir, the sheer volume of flood control projects supposedly in place to keep our people safe, bakit po umabot sa ganito? Kamatayan, nasaktan ng tao, nasira yung mga bahay at ibang structures. Matod ni DPWH Undersecretary Arthur Biznar nga nagpadayon na ang pakisusi nga gipasugdahan ni DPWH Secretary Vince Dizon. Hinoon, iyang giangkon sama sa pamahayag ni Dizon nga ang mga flood control project sa Sugbo nga way nahimo aron mapugan ang grabing pagbaha sa Sugbo. Despite yung ganito kalaking budget, dami ng flood control projects, ang nakikita po natin sa nangyari is ineffective po yung itong mga proyekto na ginawa sa Cebu. Subay nini, nakapangutana si Hontiveros kang Biznar kung angayan bang manubag ang mga kontraktor sa flood control project sa Sugbo nga mihatod sa kalautan sa mga Sugboanon. Alang kang Biznar, angayang manubag ang mga kontraktor. At least i-consider na ang nangyari ay homicidal negligence. At dahil doon, dapat talagang bigyang danyos ang mga kababayan nating nawala ng buhay ng kanilang mga mahal sa buhay dahil sa kapalpakan ng contractors. Kauban si Clans Gabutin. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.